Hi guys! It's me, Michelle V, and heartless welcome sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Welcome back sa ating vlog. Ayan, so maraming salamat sa panonood. Unang-una sa lahat, guys, maraming salamat sa inyo at sa aking mga new subscribers. Sa lahat ng aking mga subscribers, thank you so much all. And so good morning. And yes, hindi na pala masyadong good morning dahil kumbaga last gist na, something like that. Tapos, ang gagawin ko ngayon is maghahanda na ako exercise na ako, kaya suot ko ganyan. Kasi para diretso na panglabahan. So, magpe-prepare muna ako ng aking gagamitin ngayon sa pagluluto dahil gusto kong ang namin ngayon is or pagkain namin ng mga aking yusawa is protein. Kami giniling, ganyan. So, giniling, tapos may nilaga pa rin itlog, ganyan. Diba ganun yun? Pagka giniling, tapos may kasamang nilagang itlog. Ganun. So, ayun yung aking gagawin. So, mag-alaga ako ng 4 na itlog. Tig-2 kami. Para mamaya sa guys, sa dinner. So, gagawin ko na siya ngayon. Handa ko na yung mga recipe. Handa ko na muna. Yung mga gulay muna handa ko. Tapos pupunta ako ng Aldi. Bibili ako ng kiniling. So, let's go. Alam ko may carrots pa ako dito kasi nga nagawa ako ng mga diba? Ng tawag dito. Nagawa ako ng gumawa ako ng carrot cake. So, meron pa ako dito natirang carrots. So, ito na lang siya. So, yan. Maliliit. Hindi ko alam kung ubusin ko ba yan. Wala na akong frozen na dahil naubos ko na siya ngayon. Nilagay ko pala sa nakapag-breakfast na din ako. Ang breakfast ko is katulad pa rin ng dati. Yung tawag dito, last batch na kasi yung frozen ko na kanin, tapos last batch na rin yung frozen ko na mix na vegetable, kaya isinama ko na doon sa sa rice lahat. Tapos yung kalahati ng portion kinain ko ngayong breakfast kasama ng tea, ganyan. At ang kalahati niya portion is for bukas. So meron kami dito mga tomato, potato pa. Tingnan niyo, parang mag-aano na nga So, ayan. May mga konti na siyang something like that. Ewan ko, siguro dahil nasa ilalim siya, ganyan. Hindi ko lang sure. So, gagawin ko is akin siyang muna. Babalatan. Bakit slice. Ano ba yan? Sira na talaga itong aming chili na lalaglag. Tatanggal na siya. Ganun. So, yeah. Magbalat muna tayo. At ngayong araw, ang weather forecast is sabi uulan. Pero umulan nga siya na kanina ng madaling araw. Hindi naman pala ganong madaling araw. Siguro mga something like that. Ganon. Tapos, ayun. Kasi naano ko yung umuulan dahil nga hinayaan namin nakabukas yung aming yung aming tawag ito? Bintana. Pero nakaano ba yung blinds? Yung parang sa ganun, yung parang blinds dito. Yung blinds pala dito naka-close. Pero hindi yung sobrang close na close. Tapos yung bintana namin naka-ano. Tapos kaya narinig mo yung lakas ng ulan. Ganyan kanina. Kaya nagising din yung aking yusawa. Ganun. At ngayon, ayun na. Sunny na siya. Ganyan. So, yeah. Ipiprepare ko lang to guys. Tapos, update ko kayo, ha? Kasi gusto ko sana, tawag dito, patatas lang ko mamaya kasi tinanong ko yung asawa ko kung anong gusto niyang kainin. Sabi ko patatas. Gusto ko pa ng patatas. Tsaka kasi pagka hindi ko niluto itong patatas namin, mag-uugat ito. Oo, pagka ewan ko ba, siguro dahil nakakulob siya dun sa lagayan, dun sa kaya madali siyang mugat. Sa ganyan.
So, kaya ito na, gagawin ko na siya ngayon. See you later. Hi guys, update. Ito na pala. Ayan na. Charan! Pinaghalo ko na yung patatas tsaka carrots. Ayan na siya. Yan. So, hindi ko inubos yung aming patatas kasi sobrang dami na niya. So, ang bibilhin ko lang na giniling is yung kalahati lang. Ang mahal din kaya ng giniling dito. So, yung kalahating giniling. So, ang gagawin ko ngayon is maliligo muna ako bago tayo pumunta ng Aldi. Ganyan. So, para ano tayo? Fresh. So, see you later. Hi guys. Lapag ko nga kayo dyan. Wait lang, saglit lang. So, hi guys. I'm back. Galing na pala ako ng Aldi. Bumili lang ako may nakita akong bagong tinapay. Hindi ko alam kung ano to basta may bagong tinapay sila. So, parang masarap siya mamaya dito sa lutuin kung ano. Parang ito siya, wait lang. Dati kasi parang ano to, tawag dito, square lang, na plain. Ayan, may ganito, yun. Parang sa Lidl may ganito. Pero, ito parang ibang ko. Nakita ko, parang masarap siyang i-partner dito sa, sa giniling. Kasi wala kami ibang, bumili ako niyan. Ito yung itong paprika. Ano to guys? Snack paprika. Pwede itong kainin ng diretso. Pero yan ang ilalagay ko sa giniling. Ito yung giniling, Yan. Tapos nabili ako ng isang tubig. Mabigat kasi pagka ako lang. Saka isang ng asawa ko. Kasi gusto ko pagka bumili ako, tawag ito. Yung kaya kong buhatin lang kasi nga, bigat. Hindi kaya ng powers. So, yun. At ang nabayaran is $9.24. Lulutuin ko ito mamaya para sa dinner namin. Early dinner. Ayan, naman na yung mga para may meat naman kami kasi puro kami itlog at salad lang, walang meat. So, para meat naman kami ngayong araw-araw na ito. Ganyan, ano lang ba? Bawi. Pagka hindi na maganda na puro gulay lang, ganyan. Kasi maganda rin naman na may ibang ganyan. So, kaya ako bumili ngayon ng giniling. So, ayan. Pero parang pakiramdam ko, ilalagay ko ba lahat yun? O ano lang? Kasi kalahati yun So, 1/4 lang siguro. Para sa susunod naman yung iba. Para hindi naman madami meat. Diba? Alam niyo yun? So, pwede yun siya sigurong gawin ko. Kalahati nun, hatiin ko na yun yung kalahati nun. Para yung kalahati, pwede ko siyang panggisa sa gulay. Ganyan. Yung giniling. Kasi ang mahal kaya ng giniling. Ang mahal ng giniling, in fairness. Sobrang mahal. Sobrang mahal na talaga ng mga bilihin. Yun. Ang init, umulan pero ang init. Ang init talaga. Parang hindi masarap. Tawag ito, parang umano yung singaw ng sa labas. Singaw ng tawag ito, ng lupa. Ganyan. So, ayun. So, may sinalang pala ako doon na mga towels namin yun. Sinalang ko mamaya ay aking yun. Kukuhanin. At sasampay. So, i-open ko nga saglit dito. Inano ko kasi lakas ng hangin. Tapos, maulan kanina. Ngayon, hindi na. Okay na. Tapos, ayun. Kuhanin ko mamaya kasi sampay. At update ko kayo mamaya, guys. Hi, guys. Welcome back. So, dahil hapon at anong oras na,
Lutuin ko na guys kasi nagugutom na ako. Nagugutom na ako pero kumain ako kanina ng ano yung sinangag. Yung kanin na may mga gulay-gulay. Tapos nag-tea ako, diba? Tapos pagkatapos kasi noon, nagbawas na ako. Wala naman akong masyadong kinain kagabi. Kinain lang namin ng asawa ko gabi. At saka kagabi, nagbawas din ako after kong kumain. Pero ang kinain ko lang kagabi is yogurt tsaka saging. Alam mo ba? Yun lang yun. Tapos yung natira kasi na na salad na ginawa ko nung nakaraan. Tapos kinain ko siya. Kaso lang, hindi ko naman kinain lahat dahil parang nag-iba yung lasa. Something like that. Kaya hindi na rin ako kasi yung aking asawa din, nagtinapay lang din siya. Ayun, kaya ayun. Which is okay na din naman kasi at least wala masyadong kinain sa gabi. Diba? So, meron akong tatlong paprika dito, iba-ibang kulay, oh. Diba? Magluluto na tayo ng giniling. Pero parang, walang, tawag ito, hindi natin, ang tawag doon, hindi natin, what do you mean? Hindi natin siya yung masabaw. Ganun, hindi siya. Medyo dry siya, ganun. So, hiwain ko lang to. Tapos, alauna na guys. Mag-alauna yung medya na. Kasi nga, anong oras ako nagkain nun? Tapos, kinain-kain ko na yung aking nabiling tinapay kanina sa Aldi. Ang sarap niya. Kaya ngayon ulit ako nakakain nun eh. Kasi alam ko sa Lidl may ganyan. Dito kasi, may pero siya, tawag ito, square. Ito, pabilog. Parang katulad ng sa Lidl. Ganyan dito sa Aldi. So, ayan. Alam niyo naman na fan ako ng tinapay. I'm so tinapay lover. Bread lover. I am a bread lover. Kaya kahit tinapay lang din naman is mabubusog, ako kasi nga. I'm a bread lover. I can eat only bread. Sibuyas. Here it is. So, let's cook na. Dito na yung ating gulay. This is the giniling. Hindi naman to kailangan hugasan dahil na yan siya. Tapos, nandito pala yung aking hinugasan ko to kanina. So, let's go. And let's cook our kayo dyan. Ewan ko, sana makita. Makita nyo. Kita nyo ba? Hindi kita ko. Paano ba ito makikita? Like that, something like that. So, I will try my best to make it better. Okay? Hindi nyo naman ako. So, sobrang naman, wait lang, angat-angat natin konti. Ayan. Nung makikita nyo naman ako, nilagyan ko ng asin, guys. Kita nyo ba ako? Ayan, nakikita nyo na ako. Charot. Ayan na. Oh, baby, baby, I want you supposed to do. I'm cooking. Charot. Kita niyo ba, ang liitan ng, na yung tiyan ko. Kasi nga, dahil sa pagkain. Pagkain. Na siya. So, let's go na. Lagyan natin ng mantika. Sabi ko nga sa inyo, pagka ako magpapayat, at pag sineryoso ko ang pagkahapayat at pag-exercise, is mabilis lang talaga. Problema, ang hindi mabilis, yung braso ko. But anyway, ganun talaga. So, yeah. Wala pala akong bawang dahil hindi ako bumiling bawang. Kalimutan ko.
Tsaka alam niyo ba ang weather ngayon? Maulan, madilim, makulimlim sa labas. Kaya, magluto muna ako, tapos kakain akong konti. Konti lang. Ganyan. Tapos, kuhanin ko yung aking nilabhan doon. Sasampay ko muna. At, magtutulog muna ako ng a little bit. Kasi inaantok ako, grabe. Inaantok talaga ako. Lutuin ko lang ito. Sibuyas lang at saka paprika ang ano ko dito. I think ilalagay ko lahat ito, guys. Kasi pagka hindi siya namin naubos, itong mga to, may gagawin akong experiment. Hindi siya masasayang. Nakakain pa rin siya. Kung sakaling hindi mo ubos. Yan. Makain na natin yung paano. So, ililit lang natin siya maging brown lahat ito. Meron pang mga pink-pink. Dito lahat ito. Ito pala ay mix, guys. 50-50. O, 50 ng beef, 50 ng pork. Mas mahal pagka pure. Pagka pure beef, mahal siya pagka pure pork, ganun din. Pagka pinaghalo, medyo okay yung ano. Hindi ko rin gets. So, ganun, okay yung price. Kasi yung ano, yung beef lang ha, yung beef lang, ano, tawag ito, nasa 7, kalahating kilo, nasa 7 euro siya. Nakasave na yung doon sa Aldi ngayon, nakasave. Tapos, pagka pork, ganun din. Hindi ko alam, bakit ganun. Pero ito pinaghalo, nasa 5. Ano, 440, 450. Akong ibang cover, ito lang talaga. Makahanap nga ng pang-cover ng ano. Meron pala ako dyan na kawali na binili ng asawa ko na na may cover. Hindi ko lang siya ginagamit kasi okay pa naman to. Sabi niya, pati hindi mo ginagamit hanggang ngayon bago pa rin, may plastic pa rin. Kasi nga, sabi ko, nagagamit pa naman ako. Magandang klase yung mga binili niya mga ganyan, mga pan. Hindi pa ako dumadating, binili niya na yan. Kasi sabi niya, alam niya, mahilig ako magluto. Pati pagluluto ko siya. Mahilig ako magluto, kaya yun. Lagyan na natin ito ng paprika. Because paprika is light. I-ano na natin, i-season na natin. Season greetings. Lumalakas ang ulan. Tapos paminta. Pamintang pilo. At pamintang duwog-duwog. Lagyan natin ng toyo. Hindi ko muna lalagyan ng kahit ito, ng asin. Maya na lang. Wala na pala akong oyster sauce. Pag makapunta ka kami ng asawa. Bila ko ng oyster sauce. Tsaka yung toyo ko, konti na yung toyo. Yan. So, dahil andyan na siya, lagyan na natin itong mga gulay. Sabay-sabay ko na itong ilalagay, guys. Kasi naman ito, nalututo ng sabay. Ang dami, diba? Ang daming gulay. But anyways, yan, tawag ito. Liliit yan.
Yan, di ba? Ang sarap. Ang sarap niya na. At lagyan natin ng tubig para maluto sila. Pagka lumiit na yung water, okay na yan. Pagka lumiit. Pagka kumonti na yung tubig. Kasi panghupain natin yung panghupain natin yung sabaw. Kasi gusto kong siya, maluto. Ayan. Tapos, mahinang apoy lang. So, yeah. And let's wait for the next minutes. Tapos, update ko kayo. Talagay lang natin itong mga paprika. So, hi guys. Nandito pala ako ngayon dito sa Kello dahil tapos yung aking nilaman. Kuhanin na natin. Amuyin din natin kung okay na. May kasama tong ibang damit. Kasi nga, may mga decolor ba? Para sabay na sila. Okay? Kunti lang naman kasi yung decolor. Tapos puro puti na doon. Nantay pa na naman dumami. Tsaka konti lang yung tuwala niya. Kaya okay lang yan. There's nothing wrong with it. As long as okay sa'yo. Pag hindi okay sa'yo, hindi. Sa akin, okay. So, yan. Tara na tayo. Magsampay na. Guys, so update sa ating niluluto. Wait a minute. Lubong ang baba yung pants ko. Tikman natin. Ang lakas ng ulan sa labas. Sobra. Tikman natin ang ating niluto. Wait a minute. I need a little spoon. Ano na yung lasa niya? Ang sarap na guys. Ang sarap na niya. Okay na to. Ilalagay ko yung mga paprika. Ayan na. Pag halo-haluin na natin iba-ibang kulay. Pampabango rin kaya ito. Masarap to ng yung paprika. Maraming gulay, mas masustansya. You know? Ito lang, wala kaming kanin or something like that. May, dito, may bread. Pero hindi ko alam kung kakain yung disawa ko nitong bread. But, masarap yung bread. Pakita ko sa inyo. Wait lang guys, ha? Pakita ko sa inyo. Ayan na. Kita niyo ba yan? Wow. Wow, ang sarap. Ang sarap-sarap. Oh, nakita niyo na? Ang sarap. Sa ano pa lang yan? Sa picture. Sa ano pa lang yan? Pag tinikman niyo, mas masarap lalo. It's so delicious. It's so lekker. Mas magiging maganda ang kulay nito kung merong red. Kaso lang yung nabili ko walang red. Green ang nakalagay. So, okay na din naman. Ano ba? Yung alam mo yung makulay na pagkain. Ganun, nakala mo, salad. Yung ano ba yan? Fruit salad or the macaroni salad. Nag-crave ako noon, lalo na ngayon summer na dito, but i-ano ko muna yung aking sarili sa matatamis. But yes, kakain pa na tayo ng matatamis, pero hindi na yung tipong pagka ginusto mong kainin is kakainin mo na agad, parang ganun. So, paanohan ko lang to ng sabaw, guys. Papaliliitan. Tapos, okay na yan siya. Takpan ko lang ulit. Tapos, sa pinakamahinang apoy. And yeah, it's okay yan. Ang sarap. Yun yung tinapay yung nabili ko, diba, na bilog utang. Yan na siya. Nakain na, tapiasan ko na ng gilid. Kainin ko pa itong isa sa kabilang gilid. Ganito ang problema pagka, halimbawa, nandito ko sa bahay. Tapos, wala kang ibang ginagawa. Mapapakain ka talaga. Kaya, ayun. Kaya,
Hindi rin kayo madalas bumili ng mga pagkain dito kasi mapapakain ka eh. Tinanong nga sorry. Kumbaga hindi na normal ba? Rico, hindi na normal. Ayan, so, yun. Anuhin ko lang to, tapos luto na yan siya at yeah. Maya-maya, pagdating natin yung aking jusawa. Ano pa lang guys, alas 2. So, yun. Maya-maya pauwi na rin yun. So, kasi kakain na kami pagdating niya. Kasi kumakain kami before 6. Yun. We're trying talaga our best na kumain ng before 6. Tsaka, hindi masyadong madami. Kagabi nga, tinapay lang din siya. Tapos, ako yung saging tsaka ano. Kumain pa siya isang saging. Ganun lang. Konti-konti na lang kami ngayon pagkagabi. Kasi, ayun nga, sabi ko nga sa inyo, is babaguhin namin yung lifestyle namin. Dahil, katulad nga nasabi diba sa inyo gabi, sa gabi kami mas malakas kumain. So, ititigil na namin yun. Mas kakain kami sa araw na madami. Kaya sa gabi. Ganyan. Kaya, ayun. Tudo kayo mamaya. Hi guys! Update. Ito na pala, nalagay ko na sa ayan, nakakain kami ng aking jusawa. So, ayan, parating na siya. Malapit na daw siya, sabi niya. Ayan, tapos meron ako ditong tubig na hinaluan ko ng, ang tawag ito? Yung juice. Yung cranberry juice. Ayan, hinahaluan ko yan ng tubig. Hindi siya pure. Ganyan. So, yun, hinahaluan ko siya ng water. So, yeah. So, hi na kami. At, ayun lang yung vlog natin ngayon. So, wala nang ibang ganap. Ayan. So, maraming salamat sa panonood. Sa patuloy na pagsuporta. Ayan. So, maraming salamat. Ayan. And I will see you guys in our next one. Always smile and God bless us all. Juicy!